Pre, teka lang, ikaw ba yung kahit walang ginagawa, tagaktak pa rin yung pawis sa kwarto? Grabe, parang sauna kahit gabi na, no? Ako dati, ganun din hanggang na-discover ko tong 3 blades ceiling fan. Malakas humigop ng init, hindi maingay, tapos solid yung hangin kasi ang laki ng blades. Literal na parang naka-air cooler ka. Kahit fan lang. Kung ako sa'yo, bilis na boss. Habang nakasale pa, baka mamaya maubusan ka tapos babalik naman sa pawisan na buhay. Trust me, life saver to.